Good morning! Off ko, guys. Meron akong driving lesson today. And then, pupunta kami ng city. So, hindi muna ako nag-makeup. Mamaya na pagbalik. Kasi ilang minutes na lang ba? Saan ba yung relo ko? Kasama ko si Ann, si Kat. Sa wakas, nakasabay-sabay din yung day off namin. Si Kat, ano na siya? Day off na siya araw-araw kasi leave na siya. So, I'm just wearing this long jumper. Papakita ko sa inyo mamaya. Sana maalala ko. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Kapag nasa ano ako. Salamin. Anong oras na ba? 9, darating yung driver. Hello, I have 14 minutes left. Kaya ko ba to? 14 minutes para magkape. Tapos kailangan ko padalhin yung ano ko. Papel. Sana hindi ko makalimutan. On time pa naman yun. Nakakaloka kasi last Wednesday, pumunta siya dito na ano niya, nagkamali siya, akala niya last Wednesday, pumunta siya, bigla siya nag-doorbell. Sabi ko, sino magdo-doorbell? Uy, na alas 9 ng umaga. Sobrang takot na takot ako kasi akala ko ako yung nagkamali. And baka sabihin niya, magbayad ka kasi ikaw yung nagkamali. Buti na lang hindi ako yung nagkamali. Chinay ko yung tinext ko sa kanya, nilagyan ko talaga ng date, June 7th. So, yeah. Huwag ka man ng driver. Pero mabait yun. Wala, uy, ang init. Ay, tingnan nyo to si Dan. Tinirhan niya ako ng 3 chicken. 3 chicken wings. Ito yung ulam namin kagabi. Tapos nagtira kami para dalhin niya sa lunch today. And di ko alam na. Binigyan niya ako niyan na magla-lunch naman ako sa city. Pero yeah. Ang cute ng 3 ang liliit. Kahapon kasi, naglagay ako ng 4 sa plate ko. Ay lako, hantag 8:48. Naglagay ako ng 4 sa plate ko. Hindi ko naubos yung 4. 3 lang yung nakain ko. So, ngayon 3 lang yung iniwan niya. Ang init pa ng kape ko, guys. Ito yung breakfast ko. Croissant and coffee. Kailangan ko magmadali, guys. Kasi darating na yun. Any minute, darating na yun si Kuya. Nag-doorbell niya. Lagi yung on time eh. Binigyan niya ako kahapon. No, last time. Nung lista. Kung paano nila ginagawa yung exam, yung mga points, ganun. Kasi stricto daw sila, lalo na daw sa nagko-convert ng license. Kasi diba, hindi kami nag-go through ng hours. Kasi kapag learners ka, nag-go through ka ng 75 hours. And kapag convert lang ng license, diretso kami practical after the hazard and theory. Kasi alam nila na maraming nagkakalisensya sa ibang bansa kahit na hindi nag-go through sa mga ganyang test. And totoo naman. Nagkalisensya ako sa Pilipinas, hindi ako marunong mag-drive pa nun eh. Pakita ko sa inyo yung outfit ko. So, I'm wearing this jumper na kailangan ko i-fold actually. Para hindi sa gabal mamaya. Dito na siya. Hello! Morning! I'll be there in 1 sec! Dito na guys, bye! I am back! Magfi-film ako guys habang may time pa. Hapon pa kasi ako pupuntahin sa city. So yun. Hala, may pera ba ako? Ay, may card ako. Wala akong coins para sa bus. Pero I think I have money sa aking bus card. I will film and puti na yung lights namin. I'm so excited. Hindi ko naubos yung croissant ko kanina. Merong konting natara. Kasi nagmamadali na ako. Dumating na si Kuya. Ang bait ni Kuya. Ready na ako guys. Lamig. Grabe. Nagpalit ako kasi sobrang lamig. I'm wearing this jumper na I got from Rose Girl. Tapos Lee Ataya na jeans. And then Converse. And then I'm wearing this bomber jacket na bigay sa akin ni Shale Tune. Dito sa YouTube. Meron siya channel, i-leave ko yung below. I-leave ko yung link niya below. Shale. Yep. Yan yung pangalan niya. Yung bus ko darating in 10 minutes. So, good luck sa lamig sa labas. 9 minutes na lang. Okay. Okay, punta na tayo sa labas. Mainit na malamig. Pero yung hangin, ang lamig ng hangin. May lipstick ba ako sa... Hindi ko alam. Si Anna ligaw. Dito na kami. Nag-vlog ka? Hindi. Bakit? Kala ko ba you're back na, Chan?
Hindi ako nakatulog kagabi. Init ako. Init? Pawis ako kagabi. Sabi niya ang weird kasi siya, ang lamig kaya kagabi, di ba? Oo. Sabi ni Nilalam, sabi ko kay ni Aswang. Aw ba? Grabe yung pawis ko kagabi dahil. Wala, ang sarap ng ano dahil. Sabaw? Try mo. Nag-ano kami, nagsabaw kasi malamig, sobra. Nag-vlog ka kanina? Oo. Ay, sa driving? Hindi. Baka wala pang test, fail na. Meron akong chicken, tsaka yung sabaw ang sarap. Kay Kat Laksa. Lamig Yum. kasi ngayon. Super. Oo nga eh. Doon. Dito kami sa Kmart. Ano yung isa? Sony? Ah, okay. Dito kami sa Kmart. Nahanap niya yung ano. Ang ganda kasi. Ano ba yun? Ano yung tsura? Parang ano, fur siya na yung na gray na. Ito maganda yung Ano ba yun? Parang parang fur na black and white. Like, ito yung ganyan yung hair material. Kung sa vlog ko. Alam ko mas maganda dito kaysa sa Big W. Ano ang soft. Yung board ano. May nalaglag na ano. Saan galing yan? Saan galing? Naluglog. Kala ko daga. ang social naman ng daga dito sa Kmart. White. Ay, ang laki naman ng dot. Tayo, baby wipes. Yan yung sabi ni Dan. $6 lang yan. Ay, oo, 6 yung docky. Yung binili ko sa'yo, ano, dahil $50 yun dan. Oo nga. Oo nga, isang mo ba nakita nga? Big W na. Big W ang tawag. Ah, sabi mo kasi sa akin Kmart. Ang gaganda ng mga medyas, oh. Madali pagpawisan. Bangian. Anong bangian? Ano yun? Ano yung bangian, uy? Ito, panda. Ang cute. Saan ba yung ano niya? Ang ganda ng panda. Panda bear? Panda bear. May ibang kulay. Ito tayo para sa'yo yung... Meron naman siya ng sapatos talaga. Ano nga ako? Ano ba yung gagawin ko eh? Dami ko na may $6 ba? Ako din, dami kong medyas. Dito kami sa pajamas. Mga robe. Ang ganda, ang soft. Ang soft. Ang lalaki lang nito. Parang wedding gown na yan sa akin. Halada ito. Para siyang bathrobe na hindi. Ang laki naman yan. Bathrobe na close. Poker face. Sana ba yun si Ann? Wala si Ann, uy. Nilagay ko kayo sa sapatos. Ayun, gumagalaw-galaw. Nalagay niyo yung camera niyo pa. Kasi parang doing right now. Huwag kang gumalaw. Gumagalaw kasi yung sapatos. Tingnan mo nga kami. Tingnan yung camera niya. Yan, kasha. Try ka na yung sapatos. Dai, 7. Tingnan mo. May size ka? May size 6. Masakit na. Ito 8. Ano ba size mo? 8 daw. Yan na yung maganda. Di ko na nakita. Ay, maganda. Ano yan? Size ano yan? 6. Ikaw gumawa nito eh. Sakto naman. That's good. See, I told you. Ewan ko, parang sakto na. Parang hindi. Maluwag. Uy. Ay, matag. Ano ba yan? Dai, walang 10. Sa sapatos kayo. Punta ko sa kayang Mart. Alam, nasa sapatos ka din ba? Nasa loob? Yung kamo? Ano yun? Sa labas. Ako nasa loob eh. Tayo lang talaga nandito eh. Wala makakapunta. Naririnig ko yung dalawa. Nasaan kayo? Sabi ko, hala, baka hinanap tayo ni Kat. Talagang ina-attend, Dai. Nakabili ka, Day? Ano 10? Laki naman, Dai. Uy, yun nga, Dai. Naghanap ako ng 5. Dai, walang 5 dito, Dai. Kids. Ano kayo doon? 10, ang laki. Yo. Wala ba 5 dito? Try ko to. Ito. 6. Ano mga size ito? Size. May size na dito pero Kinuha na niya lahat. size na ba to? 6. 6? Ah, Hindi talaga ako. 6'5 ako. pero lagyan mo na yung medyas ng thick. O, lagyan mo medyas. Para kung ano, ewan. Lamo Tapos ko. Ay, tayo. Yung battery mo, uy. Baka may maiwan ka dyan, anha. Ang gulo-gulo na dyan. Tingnan nyo nga tong babaeng to. Ang gulo, oh. Bilhin na kayo dyan. Bargain. Bargain talaga pa tayo. Ano tawag sa Pilipinas? Bargain.
Ukay-ukay. Okay, okay. $10. Ano, $30. tawad. May tawad pa. Sige. Mura. Mura lang. Dito na kayo. Mura. Di marunong magtinda, uy. Tapos na kami dito. Ang gulo na. Tingnan niyo yung ginawa ng babaeng yan. Ginulo lahat. Wala siyang nahanap na size. Ang lapit ko naman sa camera. Umuwi na si Kat. Oo. Alam, maganda yung outfit niya. Oh. Bet ko yung ano niya, blazer. Dito si Anne. Kasi ka ng blazer. Wala kasya sa akin yung blazer. Uy! Kakainis. Punta ka sa may Harbor New. Mahaba. Hindi meron din ng mga 6 na size. Kasi this and then Bardo and Ukay. Nakabili ako ng ano sa Bardo. Nagkano siya ng Coat. Oo, sa Bardo. Ano siya ng Yung blazer. Kaya lang wala, hindi papala yung blazer sa ano. Lamig. Malamig to eh. Paggabi yung buwan degree sa work. Ngayon, Oo, si Anne. Trabaho siya kagabi 1 degree. yeah, I've been working since Friday. Off to noise. 6 nights, right? No, 5 nights. Ang haba ng off mo. Yeah. Naghihintay kami ng coffee kay Anne sa akin, hot chocolate. Tingnan yung baso nila. Pandak. Tubig. I got Belgian hot chocolate. That looks really good. Wow, like a spider web. Yeah. Kay Anne cappuccino. Makabilat ka din eh. Attention. Hindi kasha yung shoes. Oo, ang hirap. Ano ka ito ng life? 5 ako eh. Mali ba yung pinuntahan natin? Ha? Ay, tama ba? Ano? Parang sa taas pa ata. Ate sa taas. Yan. Rebel, oh. Dahil. Diyan ako bibili ng pang ano ni Don. Sige, try it on. Tignan niyo napili ni Anne. Ganda. Where is it? This Binalik mo. Ay. There. Naman. Pang party people yan. Pang party people. Hanap ako ng boots na hindi masyadong what do you call that? Yung hindi masyadong mahaba yung heel. That's what I'm looking for. Hanap ako ng ano lang. Dito lang, chill lang ng mga boots. Size 5 na to, pero ano pa din? dito na magsawi. Dino. Dahil. Sukat mo tayo. Yung koy. Try mo na. Haba. Dahil. 5, size 5. To perfect. Yan yung size mo. Hanggang dito. Parang pants. Sige, try mo na. Sukat mo na kasi. O, di yung sapatos mo. Bongga. Lockdown. Ito ba yan? Saan mo ba kagawa? Diyan. Ito yung mga boots. Yan. Winter na kasi, di ba? Grabe. Ano ba yung hinanap po dahil yung flat ba na shoes? Walang heel. Mayroon konti lang. Eto, mga dito. Dahil yung mga Mayroon akong ganito eh. Ha? Mayroon akong ganito. Ano ba yung flat? Maliit lang. Yung heel? Doon, sa kabila. Oo nga eh. Na-try ko na. Tapos? Yan. Dahil ang ganda ng... Yung 5 nila. Ha? Dahil ang ganda ng tripod mo, Day. Hindi nagsishake, Day. Day, oh. Sabi ka sa UK. Sige, Day. Mag-order din ako, Day. Dito ka ba? Sushi. Yung ano? Ano ba yung brand? Ano ba yung brand niya? Hindi ko alam. Yan. Day, talaga ang ganda, Day. Oh. Yan. Sushi. Hindi nagsishake. Ano yan, Day? Malaki yung angkit. Ano ba yung kulay? Black? Gusto mo? Kahit ano. Wala yung Day, ito yung... Day, dyan. Have you tried? lahat. Oh, yung black. Try mo, Day. 5 ba yan? Day, maganda yan sa'yo, Day. Try, yung black, try mo. 5 na. Try mo. Hirap naman ito isuot. Try mo lang kasi maganda yung sa'yo. Para magka-level na tayo. Magka-level na tayo, Day. Day, ang ganda, Day, nung ano, Day, ng camera mo, Day. Tsaka nung ano yung tripod. Kung kay shoes. Sabi ni Jordan sa akin, isend ko daw sa kanya yung link.
Hindi ko naman. Dai, sa Mayora, sinend sa kanyang link. Si Kati, sinend sa kanyang link. Ikaw din, you send all the links yung para sa phone, para sa Bluetooth. Wala pa din, Dai. Awayin mo, awayin mo. Uy, ang laki nito. Size 5 na yan, Dai. Hindi, ang tangkad, halaan. Dai. Ako na. Ano? Dai, makapirat nga, Dai. Punta kami dito. Walang katapusang sapatos. Hindi ako makahanap ng size ko. Naka-sale sila. Ay! I like these. Ito. Maliit siya. Punta kami Best and Less. Tingnan nyo si Ann nag-shopping na. Bumili siya ng shoes doon sa Spendless. Punta kami dito. Siya pa hindi nakabili. Ako hindi. Ilang, ano kami shops we went to? We went to 5 different shops. Wala pa rin. Halo, ang cute, Ann! Ayan yun. Wala siya ng Dai. Yung babae yung anak niya. Blue. Lovely. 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 Galing kami sa bahay nila, Aunt. Ang cute ni Eli. Eli is so cute. Meron siyang bagong laruan. Yung pag-slice-slice ng mga fruit. He's so cute. I feel like, well, I saw him last Friday. It's gone all dark. It's alright. I saw him last Friday, but not for long. No, they can see my face. Thank you. No, it's alright. We're going to the dumpling place. We will have dinner there. Nah, you're good. Punta kami dito, oh. Dumpling King. Dumpling King. Walang tao. Walang tao. We got our rice. Nintay namin yung dumplings. And ito yung gustong-gusto ko, guys. Yum. Unlimited. Hello. Thank you. Yum. Kain. Binigyan niya kami ng spoon. Alam niya na hindi kami nag-chopstick. The chicken did you or did chicken Chicken prawn. prawn? Chicken and prawn? Yeah. Okay, I thought you said just steak chicken. No, steamed chicken and prawn. Okay. Yum. Yan yung aming dumpling. And then meron kaming bowl. Yan yung rice. Kain tayo. Kain. Hi vlog. Kakatapos ko lang i-edit yung ano ko. No, not edit. Kakatapos ko lang tapusin yung video ko, guys, na film ko today. So, aside from this vlog, nag-film ako kanina ng full face first impressions. And tinapos ko siya kanina lang kasi I included this mascara remover and ginamit ko siya. And yeah, so yun na. I will just remove my makeup. Yung gamit ko pa rin, guys, is ito. From Sephora. Ang tagal na sa akin to. And I use it almost every day. Kasi almost every day, meron akong something going on sa aking muka. Kahit hindi ako nagpa-foundation every day, meron akong concealer. So, lagi ko talaga siyang ginagamit. And until now, meron pa rin. Kasi you do not need a lot. Well, after din naman kasi nito, gumagamit ako ng wet wipe. Pagod ako. But that's alright. I need to edit 2 videos. Kasi pupunta kami ni Dan sa Melbourne this weekend. So, wala akong time na mag-edit. Kasi it's gonna be full on. And I'm sure magiging pagod na pagod kami. Kasi we will drive there again. And if you guys watch my vlogs, alam nyo na we drove there a few months ago. And ano siya, 8 hours na drive siya. So, back and forth, it's gonna be 16 hours. So, yun. We will do that this weekend. And I will work Thursday and Friday. We will leave Saturday morning. So, kailangan ko i-prepare lahat ng gamit Friday night. Late pa naman ako matatapos. Alas 8 yung tapos ko. Siguro I will start preparing tomorrow. Kasi tomorrow, I finish at 6:30. Anyway, I will close this vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please do like this video if you enjoy. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next video. Do not forget to be good. Bye. Good night.